Ay, mga agent wala na sa una. Kami tayo. So, may gabi pa. Hi! Diya lang ka, Day. Asa day, asi, pa years day. Ay, nakapon ko na ari na lang. Diya ka. Ano na day? Ikaw isa. Dalang ko. Sorry lang. Ikaw lang, Day. Oo, ano okay ba natin? Sige, ano siya dito po. Kalpan. Kalpan, sikay tulong.